Hello guys, humihina na ba ang kapit ng inyong preno o di kaya'y gumaganit na ang kadapigan nyo ng brake lever nyo? Baka sinyalis ng palyadong Combi Brake System. So ganito yan, pagpiga mo ng kaliwa dapat mahatak to para madiin yung brake master. Unfortunately sa unit natin, hindi na siya gumagana ng maayos. Kaya ihanda na ang mga gamit at simulan na natin yung ating activity.
So guys, dito na nagtatapos yung ating DIY. So kita naman yung resulta, yung pinagkaiba ng bago at pagkatapos nating gawin ng ating combi brake. Hanggang sa susunod na DIY videos, paalam!